5 star, the best chicken for everyone. Bakit nga ba binabalik-balikan ni Bongoy Palaboy TV? Dahil sa taglay nitong sarap ng lasa, mura, at talaga namang kayang-kaya ng bulsa. Kaya binabalik-balikan ni Bongoy Palaboy TV. Hindi po ako endorser ng produktong ito. At talaga namang may taglay na sarap, mura, at talaga naman tinatangkilik ng masa. Kaya mga padyak, mga viewers, tara at muli natin tikman ang masarap malasa na manok ng 5 star.